Welcome po ulit sa ating YouTube channel. And today, meron na naman tayong bagong recipe. This one is not really a trial. Hindi na to try-try. Seryoso na talaga to, guys. Okay? Yan. For later po yan. Ayan. Ang gagawin natin ngayon is crispy fried bisol. Ano ba sa English yung bisol? Basta, yun na yun. Google nyo na lang. Ayan. So, first, kailangan natin yung bisol. Kinayod na bisol. And, itlog. So, dalawang itlog is, kasya na sa ganito karaming bisol. Next is, yung sili. Kailangan natin ng sili for flavoring. Para hindi hindi nakakauma yung ating crispy fried bisol. So, pero hindi natin yan siya ilalagay na buo na ganyan, no? Okay? And 1/2 cup na harina. So, konti lang na harina. Masyadong matatabunan yung bisol. Bisol pa rin siya. So, ngayon, kailangan muna natin i-cut yung sili. And, ibit natin yung itlog. So, itatabi muna natin itong ating kinayod na bisol. Kakat muna natin itong sili. So, ako gumamit ako ng gunting. Pwede nyo naman ding kutsilyuhin. Pero mas mabilis talaga yung gunting. Or mas mainam na gawin to. Yan. Cut natin ang pino for our flavoring. So, next, yung itlog. Ay. Hindi mabasag. Ayan, ito na po yung ating ginupit na sili. So, kung ayaw nyo ng maanghang, pwede na nyo nang wag lagyan ng sili. Pero, sabi ng mga tao dito sa bahay kasi, mas masarap yung medyo maanghang-anghang konti. Ayan. So, haluin na po natin sa isang bowl lahat ng mga ingredients. First is yung kinayod na bisol. Ayan. Next is yung harina. Then, lagyan natin ng konting medyo sabaw-sabaw para pag buhos mamaya, walang matitirang sebo-sebo or ano ba. Walang matirang buto. Next is yung itlog. Okay na po yung dalawang itlog sa ganito kadaming Tapos yung sili. Ayan. So, ayan lang natira. Konti lang. Tapos, haluin. And isa lang na natin yung kawali. Painitin mo natin yung kawali. Ayan. Mainit yung kawali. Maglagay na tayo ng right amount of mantika. So, yung ginamit kong mantika is mantika ng baboy. Ayan. Mainit po natin yung kawali. Try natin. Siya.